Hello, good morning sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube, mag-subscribe na po kayo. And don't forget to hit the button bell para sa update ng aking mga video. Una sa lahat, kumusta? Alam kong crisis ngayon sa ating lahat. Kasi kami rin dito, lockdown, no work, no pay. Nandito na sa amin lahat yung no work, no pay. Mag-aantay pa kami kung kailan kami maaayudahan ditong mga OFW. Sa ngayon, guys, lahat ng mga napanood ko sa mga nakapost mo sa social media ngayon, parang sa tingin ko hindi nakakatulong kasi unang-una yung mga binibigyan ng mga ayuda dyan sa gobyerno sa Pilipinas, sila pa ngayong nabigyan na sila pa yung nagre-reklamo kasi yung 6K hindi kasi isang linggo lang daw yung gagastusin. Pag-usap ko lang naman po doon sa mga nabigyan na sana naman tipirin nyo ho yun. Papasalamat na nga ho kayo dyan, meron kayong ayuda eh. Kami dito sa Saudi, sa Middle East, kami lahat dito, wala pa. Wala kaming nakuha pang ayuda. Nag-aantay pa kami. Pero so far, sa ngayon, kaya pa namin magtiis. Ang dyan naman sa Pilipinas, kasi base sa mga nakikita ko ngayon, yung social distancing na pinapatupad at saka yung curfew na pinapatupad, hindi na nasusunod. May nakita ako sa social media na nag-uumpukan yung mga tao. Ang sabi pa, naiinitan dahil nabuboring na rin sila sa loob ng bahay. Naiinitan din daw sila sa loob ng bahay. Mga ate, mga manong, hindi po rason yun na mainit yung sa loob ng bahay o nabuboring na kayo sa loob ng bahay dahil walang ginagawa. Ang sa atin ngayon, ang ipinaglalaban natin dito is yung social distancing at saka yung pagpuksaan ng COVID. Kasi po kung ganyan kayo mag-uumpukan dyan, paano natin malalabanan si COVID kung nandiyan kayo lahat sa labas nag-uumpukan without using mask, without distancing? Nasaan na yung pinapatupad ng gobyerno natin na distancing? Bakit hindi nyo sundin? Mga kabayan ko, sumunod na lang tayo para maiwasan na natin yung COVID. So sa ngayon kasi, sa napanood ko sa balita rito, sa video na nasa social media, sa mga YouTube, kung saan-saan pa, ang dami na hong nagkaroon ng COVID cases dyan sa atin, sa Pilipinas. Naghahabulan ang Saudi at ang Pilipinas sa dami ng COVID na cases. So, pakiusap ko lang sa inyo, para ho tayo maging normal na ulit, please lang, sumunod kayo kung ano ang ipinapa-implement dyan sa atin. Kasi kami rin dito naman sumusunod. Kahit anong dasal natin, kung ganyan din naman kayo, na palagi na lang kayong ganyan dyan, siguro hindi tayo matatapos sa ganitong sitwasyon na krisis . Katulad ngayon, napanood ko na naman sa social media, may nagrarally. Paano tayo mga matatapos kung kayo pa lahat dyan nagrarally, nag-uumpukan? Paano kung ang isa sa inyo dyan mayroon ng COVID? Di lahat kayo dyan damay-damay. Ang sa akin lang naman, kisyo anti-Duterte kayo o kisyo supporter kayo ni Duterte ng ating Pangulo, pwede ba pakiusap? Magkasundo naman muna tayo ngayon. Huwag mo nang ipairal yung pagiging anti ninyo. Kasi wala naman tayong magagawa dyan . Ang pinag-aanuhan natin ngayon, pinaglalabanan natin ngayon kung paano pugsain si COVID. Yan po ang ating ngayon, focus ngayon sa ating pananaw natin ngayon. Kasi ang hirap na ng panahon natin, lahat apektado, wala tayong income, walang pumapasok na pera, tapos pa niya tayo reklamo na wala nang makain yung mga anak natin, wala nang makain yung pamilya. Paano po magkakaroon ng ganyan na pagkakasundo kung ganyan kayo na hindi kayo sumusunod sa Pangulo natin, sa social distancing, sa curfew, hindi rin kayo sumusunod? Sana naman po mapag-isip-isipan ninyo yan. Kasi hindi lang kayo ang mapuprovision yan . Ang ating Pangulo, nangangarap siya na matapos na sana itong COVID na to.
lahat ipina-implement niya, lahat ibinigay niyo dyan sa inyo. May mga ayuda kayo. Oo, hantayin ninyo yung ayuda na darating sa inyo. Hindi yung, kung alam ninyo may ayuda na yung nahawak na yung barangay o kung asaan pa yan, pupuntahan nyo na lang, didiretsuhin nyo na lang at sasabihin nyo, wala na kayong makain, wala na kasi kayong ganito, ganyan. Hindi ho ganun. Ang inaano natin dito is yung social distancing natin para maiwasan yung pagkalat ng COVID. So pakiusap ko lang po ulit sa inyo mga kabayan, please. Kasi kami rin dito, gusto na rin naming umuwi sa Pilipinas eh. Gustong-gusto na talaga. Lahat ng mga natapos na ng kontrata dito, gustong-gusto na talagang umuwi. Kaso hindi makauwi gawan nitong COVID, walang eroplano masakyan. Kung pwede nga lang kami maglagay ng langis sa katawan at lilipad mapunta dyan sa Pilipinas, ginawa na namin yan. So pakiusap lang po sa inyong lahat dyan. Lalong-lalo na ngayon doon dyan sa Maynila na napakaraming mga taong nagrarally. Merong mga taong nag-uumpukan, mga batang naglalaro sa lansangan. Mga matatanda na ho tayo, hindi na tayo bata. Kaya suportahan nyo na lang natin ho yung pinapatupad o pinapa-implement ng ating government, ng ating barangay, ng ating leader, ng ating kagawad at ng ating kapitan. Kasi hindi po naman sa atin yan. Lahat tayo niyan makikinabang. Please mga kabayan, yun po talaga ang pakiusap ko sa inyo, please. Sana maiintindihan nyo rin ako kung bakit ako nakikiusap sa inyo ng ganyan. Kasi kami gusto na rin naming umuwi. Gustong gusto na talaga. So, para sa ating presidente, Tatay Digong, salamat kaayo nga imuhang ipa-implement din na o wala ni mo pa sa dahimik kaming mga imuhang kababayan. Dagang kayong salamat, Tatay Digong. Mabuhay ka. At ganyan na lang kutob sana sa mga kababayan ko, huwag magalit sa akin. Ako'y nagsasabi lamang ng totoo. Kasi gusto na din namin matapos itong krisis na kinakaharap namin natin ngayon. Para maibalik na sa normal yung ating buhay. Kasi mahirap ng ganito, wala tayong trabaho, walang kita, gutom. Kami dito, hindi pa namin alam kung bibigyan ba kami ng ayuda ng ating sa UWA, hindi pa namin alam kung bibigyan kami kasi hanggang ngayon wala pa eh. Nag-start kaming mag-stop work noong March 17. Hanggang ngayon wala pa. Patatapos nito, ano na ngayon, April 11 na April 10. Wala pa rin. So hinihintay na lang namin na sana nga makarating sa amin.